Ito, medyo nagpe-prepare pa. Ang kanila dirimin, bibingka. Sige ho. Anong barangay po kayo na eh? Buwan. Apo, wala pa po ah. Ang sabi kasi nila, actual na dito gagawin mo. Actual na po lulutuin. Pero sila na Luluto na. Ay, okay po. Okay. Sige na yan. Salamat po. Ayun. Nagpapaparlor pa si ate. Teka. Kani yung ang namin Oh. why? Ay, anong barangay po kayo? Ninyo po. Ninyo? Ay, okay. Sige, salamat. Original naman, sir. Po? Original naman. Talagang. Ay, ano po yan? Yung po ba yung ano? Yung pinipig? Pinipig. Makaruyo po ito. Oh, yeah. Ito. Okay, thank you po ha. Thank you po na. Ano po? Dirimin, bibingka. May barangay po kayo na eh? Tampak po. Pampako. Ah, okay. Ito po, tampal po ba? Ante, ano, wala pa lang pangalan, inilipat kasi yung ano natin. Ano lilipat? Ano po? Ano kasi number nung nakalagay. Tampak? Barangay Tampak. Hindi, sige lang po. Okay lang po. Hindi ko ano. Okay lang po. Pangalan ko. Barangay Tampak. Thank you po, mama. Thank you po. Thank you. Okay. Okay. Anong barangay po kayo na eh? Bayawas po. Po? Bayawas. Bayawas? Ah, okay po.
Okay, so once again, the drum and lyre chorus. Palapakan po natin sila. Ay, natapos na rin yung ano, yung para sa pub. Tapos, medyo matingin na siya. Tuwang ko. Ito yung representative sa Sipa. Sipa sila Marie. Ay, Bukbuk East. Ayun, nag-start na pala ang pre-taste dito. Dito pa lang sa ano namin. Dito pa lang sa barangay. Tingnan tayo. Okay. Pre-taste. Hindi pa natatapos yung ano, may start na ng pre-taste. Nag-start na pala? Te? Pwede na pala? Oo. Hello. Yun, ganito pala dito pagka ano, may start ng ano ng pa-pre-taste sa mga ano nila, sa mga inahanda nila. Bawat barangay kasi dito guys, sa totoo may kanya-kanya silang mga version ng mga kakanin nila dito. Ay, pagka ano, nag-start, nag-ano na sila, nagpapa-pre-taste na sila. Eh, diba dito may ano po, may costume eh. Happy lang dito. Abin ka. Ay, padala ko pang tinidor. Anong turon malaki? Marami tayong matitikman dito ngayon. Abi mo bibig ko yaw ito. Puro pre-taste na, puro pre-taste. Ang tubigan dyan papunta sa ating palayan. Yan po, maraming salamat po sa inyong pagdalo, family. Yan, Kami na tao. Mga nagpapa-pre-taste ng mga panagalan. Ay, pati na yung ano pala nila, yung mga specialty nila dito. Kaya, pero nate, eto, dito puro puso siya. Salamat po sa inyo. Salamat din sa inyong mga magulang na nag-opera sa okasyon. Ano po ito, te? Maraming salamat po. Kasama kita. Kasama cake ko. Unday. Ano po tawag yan? Yung palitaw. Palitaw. Everywhere. Dami. Kakanin. Puro kakanin. Pa-shoutout na lang. Oh, shoutout nga pala kay Bossing ngayon. Shoutout. Ayun, dami na puro ko pre-taste na pala. Oo. Pupusog ka na rito. Kaya nga eh. Iba, dami ito. Dami pang ano. Ano, kaway kayo sa vlog. Kaway sa vlog. Ay. Vloggers. Ay. Kap. Barangay. Ayun. Kawa juice, kulang po. Kami kaali. Kami kaya dyan. Inulpin lang. Yan, every year to, yung ano, nung nakaraan, pandemic lang kasi hindi pa masyadong, hindi sila nagkaroon ng pandemic. Hindi nagkaroon ng ganito kasi gawa ng pandemic, 2 taon. So, ngayon, eto,
Pagka ganitong festival, mabubusog ko na, puro kakanin. Tapos sa pre-taste, puro pre-taste lahat. Kaya ano, dami kakanin. Sasawa ka na lang din. Kakain. Ayun, shoutout nga pala doon sa kanina. Kay Congressman Buangko. Pumunta rin siya dito para makidalo din siya dito sa Anzac Festival. Dami oh, grabe oh. Oh. Okay, kuha pa. Pre-taste. Hop. Libre yung ibon. Libre. Bahala kayo doon. Ay, ito pesa. Uy, kuya, bakit ako? Salitaw.